Hi guys! Welcome back sa Learn Baking with S&J kung saan nagbibigay kami ng mga tips and tricks regarding baking. Okay, so it's been a while since nag-upload ako ng video tutorial kung saan pinag-usapan ko kung paano nga ba yung naging process ko sa pagtatayo ng online bakery business. So kung hindi nyo pa yung napapanood, I recommend you na panoorin yun kasi it will give you some tips kung paano mo nga ba sisimulan na magkaroon ng extra source of income or business through online nang wala kang binabayarang renta. So, lalabas yung link sa taas para mapanood mo yung video na yun. Okay, and for today's video naman, ang pag-uusapan natin sa bread's feed ay ang bread improver at ang anti-amag. So, ano nga ba yung purpose nun at bakit natin nilalagay yon sa paggawa natin ng tinapay? At ano nga ba yung mga brands na mai-recommend namin sa inyo na gamitin para mas gumanda pa yung texture ng inyong tinapay? So, yan ang pag-uusapan natin for today. So, make sure lang na panoorin nyo yung buong video para mas maging informative to para sa inyo. Okay? So, what are we waiting for? Let's get started! Okay, so ang una natin pag-uusapan ay ang bread improver. So, ano nga ba yung bread improver? So, ang bread improver, it serves as the bread emulsifier na kung saan tinutulungan ng bread improver na ma-maintain yung magandang texture ng tinapay. When we say texture, minamaintain niya yung fluffiness or yung lambot, and at the same time, yung color, yung taste, and yung composition ng tinapay. So, according sa ating master baker, nakakatulong yung bread improver natin na in case na, kunwari, nagkaroon ng overrice sa gawa mong tinapay. So, nakokontrol ni bread improver yon. So, kahit na may overrice na mangyari, let's say may nakaligtaan tayo, na-maintain niya at hindi pa rin bumabagsak yung dough. So, nakakatulong siya. Lalong-lalo na sa mga mass production kasi minsan may mga times talaga na may nakakalimutan tayo. And of course, ang bread improver, isa yan sa nakakapagsalo sa atin para ma-survive yung tinapay or yung freshness ng tinapay. And also, according also to one of my research, according sa Angel website. So, as we all know, Angel is a brand of yeast. So, according sa kanila, there are two reasons kung bakit kinakailangan natin ng bread improver. Unang-una, the baker cannot control the quality of the flour. Okay, that's true. Especially ngayon, since pag bumibili tayo ng harina, maraming klaseng harina. And usually nga, pag bumibili pa tayo ng harina, hindi natin alam yung brand, hindi natin alam yung tatak. Kaya pag bumibili tayo, kung ano lang yung nandyan, yun na yun. So, minsan hindi natin nakokontrol yan at hindi natin alam kung ano yung pinagkaiba ng mga harina na yan. So, dahil doon, nakakatulong ang improver para ma-ensure pa rin natin yung quality kahit na anong flour pa yung gamitin natin. So, minamaintain niya yung freshness ng tinapay or ng texture ng dough habang ginagamit yung improver na yan. And also to maintain the quality of the bread. And the second reason kung bakit ay because of the aging of wet starch. Na kung mapapansin natin kapag ang tinapay is bagong luto, galing sa oven, pag walang bread improver yan, pagkuha mo sa oven, bigla na siyang nangungulubot, diba? So that's what you call aging of starch. So, nangungulubot yung tinapay and bigla na lang tumitigas habang tumatagal. So, isa daw, or according to them, isa daw ang purpose ng bread improver para ma-maintain niya yung freshness ng tinapay. Kahit na
medyo tumagal siya from getting the bread from the oven. So, ayun. So, in short, na-maintain niya yung freshness ng tinapay. Since, syempre, sa bakery, kailangan ang mga bread natin laging freshly bake pagdating kay customer. So, it ensures the freshness of the goods itself and to also maintain the quality of the texture of the bread. So, pinapaganda niya yung quality ng tinapay niyo. Okay? Okay, sa bread improver, maraming brands na makikita natin sa market. So, ang babanggitin ko na lamang is yung mga usually ginagamit ng mga bakers. So, ang first dyan ay yung Puratos. Second is Bakerfield and the Brim ng Bagels. So, iisa-isahin natin yan. So, gumawa tayo ng research kung ano nga ba yung mga ino-offer ng mga brands na yon para mas malaman nyo or mas ma-identify nyo kung ano nga ba yung best fit na bread improver depende sa recipe ng iyong tinapay. Let's start with the Puratos kasi ito yung talaga yung pinaka-ginagamit ng ating Master Baker Jay. So, according sa kanya, maganda yung brand ng Puratos. So, under Puratos, maraming mga uri ng bread improver sa kanila. So, meron akong babanggitin na dalawang ginagamit ng ating Master Baker, which is ang S500 at ang Soffer. Okay, so sa first is yung S500. So, nag-research din ako and vineset ko yung site nila kung ano nga ba yung pinagkaiba ng mga yun. So, sa first is yung S500. So, ginagamit siya sa mga freshly baked na tinapay para ma-maintain yung freshness ng tinapay. And it also helps to maintain the quality of the dough ng masa. And if you're baking a bread na kung saan gusto mo laging fresh pagdating kay customer, let's say tasty or other soft bread, marirecommend namin itong Puratos S500. Kasi ito yung ginagamit ng ating Master Baker nung nagpa-produce sila or nagma-mass production sila ng tasty nung nagtatrabaho pa siya. So, maganda daw yung quality nun, na may maintain niya yung lambot and texture ng tasty. And at the same time, yung isa pa, which is yung Soffer. So, yung Soffer naman, ginagamit naman nila yun for ensaymada. Kasi yung Soffer, as you can see, or as you can observe from its name, Soffer, parang it's kind of a bread improver na para sa mga malalambot na tinapay and sa mga ma-moist. So, ayun. So, upon reading on their website, ang Soffer melting, so, ayun, minamaintain nila yung moistness, yung softness ng tinapay, and maganda talaga siya for ensaymada. So, according din pala sa ating Master Baker, hindi na kinakailangang maglagay ng bread improver sa pandesal kasi kinokonsume din naman siya agad, diba? So, usually ginagamit natin yung bread improver to maintain the freshness of the baked goods na hindi pa agad kinokonsume. Kaya, sinuggest niya na kahit sa pandesal, kahit wala ng bread improver kasi kinokonsume naman agad. Okay, as I've mentioned earlier, meron pang ibang mga brands which is ang the Brim,
ang dobrim ng bagels, ng bakery ingredients since 1904. So, 1904 sila na-establish. So, bagels, marami rin silang klase ng improver. So, kayo nang bahalang search kung ano nga ba yung mga bread improvers nila. Pero ang pinakakilala nila is yung dobrim. Yung dobrim na bread improver. And at the same time, sa Bakersfield, meron din silang brim. Brim naman. Brim. So, bread improver din siya. Pero talagang ginagamit ng master baker natin ay ang Puratos or S500 and Soffer. Pero malaya naman kayo kung ano yung gusto nyong piliin. Depende rin naman kasi yun sa experience nyo. Kung tingin nyo maganda yung Dobrim, then go for it. Pero based on naman sa experience namin, we would recommend Puratos. So, disclaimer lamang, this is not a paid advertisement. So, nagre-recommend lang kami sa inyo ng mga brands na pwede nyong itry or pwede nyong gamitin. Okay? Okay, so ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ang bread preservatives o yung tinatawag natin na anti-amag. So, ano nga ba yung mga bread preservatives? So, ito ay ginagamit para ma-prolong natin yung shell life ng tinapay. So, mababangkitin ko lamang is dalawang klase kasi marami talagang klase ng baking preservatives. So, ang babanggitin ko lang ay ang dalawa na common na ginagamit, which is ang potassium sorbate and ang calcium propionate. So, sa potassium sorbate, ito usually namin ginagamit pag gumagawa kami ng chiffon cakes and cookies. Lalo na yung cookies kasi talagang ini-stock namin yun. So, ang potassium sorbate, according sa aking research, it serves as the food preservative commonly used in baking industry para ma-prevent yung mga molds, mga yeast and microbes na usually nagfo-form kapag tumatagal na yung tinapay. So, ginagamitan yan ng mga preservative para ma-prolong natin yung shell life nila. And also, the another one is calcium propionate. So, pareho lang silang ginagamit as anti-amag para mapatagal natin yung tinapay. So, syempre, kung ang mga anti-amag, according sa akin research, ay may negative effects or let's say, side effects. Pero syempre, kung ang gagawin mo namang tinapay is for consume na agad, hindi mo na kailangan lagyan yan. Pero kung talaga nag-i-stock ka or let's say, nag-export ka ng tinapay and matagal yung shipment period niya bago makarating doon. So, talagang kinakailangan niya ng mga bakery or ng mga malalaking bakery para ma-prolong nila yung shell life ng tinapay. Okay? Okay, so gaano katagal ang tinatagal ng tinapay pag ginagamitan ng anti-amag? Well, depende kasi yan sa recipe na gagawin mo. Pero, in general, na-extend yung buhay ng tinapay from 1 to 7 days or up. Depende pa rin yan sa recipe mo na gagawin. Another reminder pala ng ating Baker J,
na kapag gumamit tayo ng bread improver at ng anti-amag in one recipe, ang right proportion lamang niyan ay 100% is to 20 to 40%. For every 100% ng bread improver, dapat nasa 20 to 40% lamang ang measurement ng inyong anti-amag para maging balanse yung kalalabasan na texture ng inyong tinapay. Okay, as for the brands naman para sa bread preservatives or mold inhibitor, so meron tayong Sunlease, and also you can check out yung mga na-mention ko kanina, which is sa Puratos, sa Bakersfield, sa Bakels. Kasi meron din silang brand ng mga mold inhibitor. So it's up to you kung ano yung pipiliin nyo na anti-amag. Okay, so yan lamang for today. I hope na may natutunan kayo sa video na ito. If you like this video, please give it a thumbs up and mag-subscribe na rin kayo sa aming channel kasi marami kaming ina-upload ng mga baking tutorial videos from recipe, kung paano tayo magkaroon ng bakery business, and marami pang tips and tricks regarding baking para ma-enhance natin yung baking skills ninyo. So, if you have any questions, leave nyo na lang yung comment sa baba. Then, try naming sasagutin yan with our Baker J. And kung may gusto kayo i-suggest na next content, feel free to comment down below para makonsider din namin yan sa aming susunod na video. Again, this has been Sheng, and thank you so much for watching. Have a nice day! Bye! Let's create something from oven and learn from our baking experience. For more baking tutorial videos, let's stay connected and feel free to reach us out on our different social media platforms.